So, magandang umaga sa inyong lahat. My name is Rizal. And today, samahan natin ang ating fellow motovlogger from province of Isabela. And ang pupuntahan natin ngayon ay Lintungan Falls. Kung napansin nyo nga pala, ang title ng video nito ay Monday Rides. And this is going to be a portion of my channel wherein every Monday, I will post any rides that I've had. Pwedeng nagmamotor, nagbabike, or naka 4 wheels. For those of you guys who don't know, Lintungan Falls is located in Runruno, Quezon, Nueva Vizcaya. And nagpunta na tayo dati doon. Sa mga hindi pa nakapanood, I'll include the link on the description below. Pa siya. So wala pa si Sir Ilocano ng kutsero. Akala ko ito na siya. Ayun, so kasama na natin si Sir Ilocano ng kutsero. And katatapos lang namin kumain sa McDo. And so ngayon papunta na kami sa Lintungan Falls. Ang hirap pala magsalita pag naka-helmet, naiipit yung pisngi. Bago pa kasi itong helmet natin kakabili lang. So this is my first ever full face helmet. And kaka-set up lang natin nung action cam. And hindi natin alam kung makapit yung 3M na sticker. Pero hopefully hindi naman malaglag yung ating action cam. Oh, backride ko nga pala si Nessie Montano, as always. And pang 4th time na ata namin pumunta sa Lintungan. Kasi nung first attempt namin, hindi pa sementado yung daan sa Runruno, kaya di kinaya ni Honda Jazz. Tapos nung second time ay yung nakabike na kami. Yun yung may video na tayo. Tapos yung third ay noong galing kami sa Kapisaan Cave. So dumaan lang kami doon. And that time sementado na yung daan. So kayang-kaya na ni Honda Jazz. After nga pala nito, pupunta pa tayong Rizal Shrine. Kasi gustong makapunta ni Sir Ilocano Rakwachero doon. Well, actually matagal na ng request yun. Pero ngayon lang tayo nagkaroon ng time. Kaya isingit na rin natin sa lakad. Kaya, yan. To Lintungan Falls. Sir Ilocano Lakwachero. Hello, hi. Ayan si Ellie. Elijah. Oh! Lamig!
ayan mga sir, tapos na tayo maligo sa Lintungan Falls. Ngayon naman punta tayo sa Rizal Shrine ng Casa at Buembong, Nueva Vizcaya. Let's go!